Timer na eh. Ha? Timer. Eh, wala yun. Ha? Kailangan mag-timer. Eh, mama, hindi mo sinabi eh. Ulit. Pala yung kanina. Replay. Simali ko ba? Ay. Mas maganda ngayon. Lumig! Lumig! I-upload natin sa YouTube to. Ang lamig. Salsik pa nga lang. Ang lamig na eh. Ang laking ano to. Ang laking ano. Ang laking ano. Yung pinaka ano niya, pool niya. Ang laki. Ayaw, mamaya na ako.